Masyadong natanggal. Ano yan? Ano? Teka, pag binuksan mo, tatakbo agad eh. Look. Sobrang lakas na yun. Di man Nakita mo yung ano? Nakabukas na, nakabukas na. Gumagalaw. Gumagalaw. Oh, paano? Sige na. 1, 2, 3. Sige, bilis. Dali, high voltage daw yan. High voltage. Ayun na, nahulog na. Ay! Doon na tayo sa bahay magkita. At sige, meron doon sa mismo Elizabeth sa kanto ng ano natin. Nasaan yung bag mo? Ano yan? Ano yan man? Ang tawag yan? Kayamanan natin. Oh, natin na hindi ko.